Pangalan, Jeloy Concepcion. Trabaho, photographer. Hello, kamusta kayong lahat? Mahigit isang linggo na nga no, nung bumalik ako dito sa Amerika mula sa 2 weeks ko na bisita dyan sa Pilipinas. Ayun, gustong gusto ko lang magpasalamat unang-una sa mga sumubaybay at sumusubaybay pa din sa project na Things You Wanted to Say But Never Did. Tapos, pangalawa, doon sa mga bumili ng libro nila ng Things You Wanted to Say But Never Did. Tsaka, syempre, sa mga nagpunta sa book signing sa BGC, no? Nung nalimutan ko na yung araw, November 4. Ayun, sobrang na-appreciate ko yung presence nyo lahat. Ang galing kasi 200 lang yung ini-imagine ko na pupunta eh. Kumbaga, yung 200, yun na yung pinaka pangarap ko na yun, no? Kung magka 200 na pupunta, sobrang saya ko na nun, sulit na yung uwi ko. Pero nagulat ako, 450 pala yung pumunta. So, ayun, sobrang nakakagulat, pati yung pamilya ko, sobrang saya, pati sila Bea, si parents ko, sobrang saya din. Hindi ko sure kung yun yung pinakamaraming pumunta na book signing sa Fully Book. Pero sure ako na yun yung pinakamatagal na book signing. Parang 8 to 9 hours tayong nandun, no? So, ayun, nakakapagod ng konti. Pero I'm sure hindi yun makukumpara doon sa mga pumila na talagang nag-antay na yung iba umabot pa ng 2 oras, no? Kahit talagang binibilisan ko na yung pagpirma tsaka pakikipag-usap, no? Pero at the same time, gusto ko ring medyo makilala lahat ng pupunta, no? Kaya tinatanong ko yung pangalan nyo, kung saan galing. So, meron pang mga galing Mindanao, Butuan, CDO, may galing ng merong Lucena, Baguio, Pampanga. So, ayun, sa susunod, susubukan ko talagang mag Luzon, Visayas, Mindanao para pumirma ng mga libro or gumawa ng workshops or mga talk. So, tignan natin kung ano mangyayari sa future, no? Pero yun ang plano. So, ayun, maraming salamat ulit sa mga binigay niyong mga munting regalo, mga artworks, mga handwritten letters. Binabasa ko yan ngayon, no? So, mga nagbigay ng t-shirt, ano pa ba, mga bracelet para kay Lanara, kay Labea, mga regalo nyo, mga meron pang gumawa ng beanie na siya yung nagganchilyo. Tapos meron pang nagbigay ng jacket na nahanap niya sa thrift store. So, naalala ko lahat yan at sobrang na-appreciate ko lahat yan. Ayun, salamat din sa mga nagpunta nung t-shirt release. So, ito yung t-shirt. I'm sure meron pang available online. No? Ililink ko na lang sa baba. Ayun, salamat doon sa mga nagpunta ng araw na yon. Na-enjoy ko rin yung araw na yon. Hindi siya ganun ka-hectic tulad nung book signing. Pero marami pa rin nagpunta. So, ayun, sobrang natutuwa talaga ako na nakita ko kayo lahat doon. Sa lahat ng mga nakilala ko sa 2 weeks na stay sa Pilipinas. Ayun, kung pwede ko lang i-date kayo lahat isa-isa, gagawin ko, no? Para mas makilala ko kayo. Kaso, konti nga yung oras natin. Kaya, ayun, sana magkaroon tayo ng time na mas makilala pa yung mga isa't isa. And ano pa ba?
Ayun, lahat ng nakilala ko, hindi lang sa book signing, yung mga na-meet ko na tropa, mga tumulong sa akin para maging smooth yung stay ko. Um, Kaya may mga konting videos ako na nakunan para pakita ko sa dulo siguro kung ano yung kung sino yung mga yon. Ano pa ba? Tsaka ayun, dahil gamit ko yung Leica M6 nung araw na yan, naisip ko na gawin na rin parang review video dun sa camera na yun, no? So, kasi nga parang bala ko na rin siya ibenta. So, naisip ko na lang ma-review ko man lang muna siya or tsaka magamit sa video para malaman nyo kung bagay ba sa inyo o trip nyo ba o hindi. Ayun, ano pa ba? Ayun, tsaka may natira akong mga libro sa Pilipinas na signed. So, naisip ko para sa video na to, siguro mamimigay ako ng isa na giveaway. So, antayin nyo sa dulo ng video nito. Yung instructions kung paano sumali, no? So, ayun ba. Sana pag nanalo kayo, papadala ko sa inyo kasama yung tote bag siguro. So, bahala na. Sana manood kayo. Mag-comment kayo kasi sobrang na-enjoy ko pagbabasa ng mga comments nyo, no? Kahit maiikli lang, sobrang na-enjoy ko basahin yan. Iba yung community sa YouTube eh. Iba rin sa Facebook. So ayun, ano pa ba? Yun, maraming salamat sa lahat. Babalik kami next year. Sana magkita-kita tayo ulit. Yun, susubukan namin na mas makipagkita pa sa mas maraming tao. So, ayun, nood kayo na itong video. Sana ma-enjoy nyo. Salamat! Ayun, bali, pagdating ko ng eskolta, malakas pa yung ulan. So, nagkape muna ako dito sa The Den, sa First United Building, no? Dito lagi ako nagkakape para may energy bago maglakad. Ayun, tumila na yung ulan, so nakalabas na tayo. Anyway, itong video na to, papakita ko lang sa inyo yung ruta na ginagawa ko madalas kapag nagsushoot ako nung sa Pilipinas pa ako nakatira, no? Ayun, bali weekly, halos weekly yan, every Friday, naglalakad ako para kumuha ng litrato dito sa may bandang Quiapo, Avenida, Recto, minsan umabot akong Divisoria. Sinasabay ko na kapag misa ng Nazareno dahil deboto ako ng Nazareno eh. So, ayun, bali, ito yung unang pumukaw sa pansin ko, no? Yung bata, parang sinasayawan niya yung lola niya dahil bibigyan siya ng siguro barya o hindi ko alam. Nakakatawa, no? Nung bata ako, ganyan din ako eh. Pero hindi ako marunong magsayaw, so hindi ganyan kagaling. Lakad pa tayo dito. Ito si kuya, no? Habang nagpapahinga siya, siguro napagod ka katrabaho. Yan, kuha na natin. Gusto ko yung itsura ng mga linya eh. Tsaka yung braso niya. So ayan, ganito ako pag nagsushoot. Kung ano lang makuha ng mata ko na interesting para sa akin, kinukunan ko. And ito, dahil nga ngayon kakauwi ko lang sa Pilipinas, namimiss ko itong mga bagay na to, no? Kaya kinukunan ko. Halimbawa, itong nagtitinda ng, hindi ko alam kung ano yun, fishball yata. Lakad tayo. Ito. Yan, sino kayang ka-text ni kuya? So, yun, para sa akin, ganoon lang din naman yung street photography. Basta, habang naglalakad ka, kung anong nakita mo parang may kwento sa mata mo or interesting. Katulad nito, ang naisip ko lang, gusto ko yung kulay ng payong, kaya kinunan ko. Nasa Avenida na tayo, bale ito naman si kuya. Natuwa lang ako na natutulog siya sa ilalim ng salitang life is cool, no? So, cool lang siya eh. Yun, isa sa pinaka gusto kong gawin, no, kapag nagsushoot, parang target ko na makuha sa images,
Yung hindi mo alam kung kailan kinunan, kung ngayon o nung 1950s, 70s, 80s, and yung Avenida, itong Quiapo, isa sa pinakamagandang lugar para magawa mo yan. Kung mapapansin nyo yung mga tao, parang ang dami dito, yung forma medyo classic pa din eh. So talagang kaya dito ko talaga hilig maglakad, no. And ang dami mong makikitang iba-ibang pangyayari. May mga minamasahe sa daan. Ayan, mga iba-ibang tunog, mga iba-ibang ilaw. Itong parte ng Avenida na to, gustong gusto ko yung ilaw dito. Ayan, pag yung bagsak ng araw, mangganda. Ayan, lakad pa tayo ulit. Madalas ako naglalakad dito dati dahil maraming thrift shops dito eh. Ito, kinunan ko lang dahil gusto ko yung heels niya, no? Ang taas. Ito nga palang lakad natin na to, medyo mabilis lang kasi ayan, wala akong masyadong oras ngayong araw, so umikot lang tayo ng konti. Ayan, naubusan na tayo ng film, so reload muna tayo. Ang bilis, no? Parang ilang minuto pa lang ako naglalakad. Dami ko na palang nakunan. So ganito yung Leica M6, ganito siya lagyan ng film. Madali lang pero minsan natatagalan din ako eh, pero yung iba kaya nang mabilisan to eh. Ayan. So yung ganitong camera sa ilalim ninatanggal at nilalagay yung film. So ayan, pag na-load mo na, siguraduhin mo na umiikot yung bagay na yun para sigurado kang nakakagat yung film. Ito naman, ayan, nakita ko si Manong may tine-check niya siguro kung ano ba yan, diamante o hindi ko alam kung ano yan, pero wala lang, na-curious lang ako kaya kinunan ko. So ayun, no, pag nagsushoot ako, hindi ko naman masyadong iniisip yung konsepto sa likod ng photo, no. Basta interesado sa akin, kukunan ko ng litrato. So ito, pumasok tayo ngayon sa isa sa paborito kong thrift shop dito sa Avenida, no. Marami dito mga Japanese surplus eh. Ayan, dyan ako naghahanap ng mga camera dati, mga kung ano-anong dinidisplay ko sa kwarto. Sana may oras pa ako para mapakita sa inyo yan kasi ang dami talaga niyan. Magkasunod yan eh, dalawa siyang shop tapos may taas pa yan eh. Pero yan, this time hindi ko na malilibot kasi nga ito ginagawa ko yung video. So di bale, next time pag uwi ko, lalakad ulit ako. Ito isa sa pinaka-paborito ko nakunan ngayong araw. Pero mapapansin, nag-aabang pa ako kung may mangyayari, no? Pero wala na. Ito, fishball vendor. Nag-aantay ako ng bibili sa kanya niyan eh, para lang makunan ko. Gusto ko kasi pakita kay Nara yung samot-saring mga tinitinda sa kalsada pag uwi ko eh. Ayan, lalakad tayo dito, bandang Binondo na, no? Sipin mo, ang galing talaga sa atin, no? Paano kung may wheelchair ka? Ang hirap mabuhay, no, sa Pilipinas kapag PWD. Laging walang sidewalk. So ito naman, nag-aabang ako ng dadaan para makunan ko na. Yan, para may extra layer tayo dun sa picture. So ito, lakad muna tayo ulit. So, yan, sabi ko sa inyo, mabilis lang yung video. Lakad lang ako ng lakad, picture kapag may nakita. Ito naman, may manok akong nakita na parang wala lang, natuwa lang ako sa itsura niya kasi bago yan, may nakita akong sopa na mukhang manok. Ito naman, kinunan ko to kasi nagustuhan ko lang yung ilaw, yung kulay ng truck, pati nung damit niya, no. Yan ang isa sa nakakamiss sa Manila. Kahit saan pwede ka kumain eh. Si kuya naglalakad kumakain.
Ito sa mga gilid, pwede ka lang kumain mabilis bago magtrabaho ulit. So, yan. Ayan pa. Oh, may nagbebenta ng unan, no? Dito sa Amerika, kung gusto mo ng unan, pupunta ka pa sa bilihan ng unan. Sa Pilipinas, sila na mag-aabot sa'yo. Ito, nagustuhan ko yung itsura ni tatay, no? Parang sobrang classic ng dating niya na talagang Manila. Yan, kuhaan natin ang picture. Yan, madalas kapag nakita na ako ng subject ko, pinupuri ko, no? Para lang din malaman niya na, oy, kukunan kita ng picture, ah. Ganun. Tara, lipat na tayo. Ito, pumasok lang ako para makita ko yung sarili ko sa salamin. Sorry ate, hindi ako bibili. Meron na akong salamin. So, ayun. Ito, pabalik na tayo ng Quiapo Church. Yan si tatay. Gustong gusto ko kuhaan yung pattern ng damit niya, no? Pati kung paano niya hawakan yung kamay niya. Pangalawang roll yun na. Naubos na natin. So, yan. Dito na tayo sa labas ng simbahan. Hanap muna tayo ng lugar para makapag reload ng film. Yan, dito tayo sa gilid. So, ito yung gusto ko sa mga Leica na M-series, no? Mga rangefinder dito sa ilalim nilalagay yung film. Actually, mabilis siya kapag nasanay ka eh. So, yun, konting practice lang. Tsaka, kung mapapasin yung tahimik yung shutter niya, no? Nilalagyan ko lang ng tunog ng shutter pero sa totoo lang halos di mo marinig. Ito isa sa pinakagusto kong image na nakunan ngayong araw. Ayan, so dito naman natuwa lang ako sa idea na yan, may rebulto dun sa taas, no? So andito tayo sa mga dito yung mga manghuhula, no, nakapalibot sa Quiapo Church. Madalas ako magpahula dito dati. Wala lang. Ayan, kapag maraming tao sa loob, yung mga iba nasa labas na lang nagmimisa. Ito si Kuya, natuwa lang ako sa damit niya, no, parang hip-hop na yung jersey niya eh. So, ayan, hip-hop man ay nagsisimba din. Tara, alis na tayo dito sa simbahan, no? Paikot na tayo, pabalik ng Escolta. Itong spot na to, gustong gusto ko rin to eh. Lalo na kapag hapon, ang ganda ng ilaw dito eh. Pero wala pa ngayon eh. Hindi natin inabutan, no? Pero maganda rin yung tama na sunset dito. Grabe, no? Nakakamiss. Lagi ako nandito dati. Halos every week. So, ito, no? Isa sa pinaka-paborito kong building dito. Ewan ko, natutuwa ako sa itsura niya. Kaya kunan natin ng picture. Tara, balik na tayo ng Escolta. Ito, kuha na natin si Kuya. Parang angas ng dating eh. So, yun. Minsan, magpapaalam ka sa kinukunan mo. Minsan naman, hindi na rin. Total, nasa public naman yung mga tao, no? So, pwede natin sila kuhaan ng picture. Ito naman si ate. Na-imagine ko lang yung mga kapag kapista ng Santo Niño, no? Kung paano bitbitin yung Santo Niño ng mga tao. Ito naman, natuwa lang ako na ginagamit niyang lamesa yung compartment ng motor, no? So, hindi ko alam kung ano sinusulat niya dyan. Bahala na. Ito, napit na tayo sa may SM. So, dati pag mainit, yan yung pinupunta ko para may aircon ako. Yan, lakad muna tayo. Ito yung gusto ko sa M6. Mapayat siya, no? So, sobrang gaan din. Kaya, okay talaga siya pang street photography para sa akin. Pero, yung ibang M series, parehas din naman.
Yung M6 lang, may light meter siya. So, malaking tulong siya lalo na dun sa mga hindi pa sanay mag metro ng ilaw. Ito naman si Kuya, kinunan ko siya kasi ang ganda ng form ng katawan niya, no? Classic. Ayan, minsan sa isang eksena, may invest ka rin eh kasi yun, aantay mo kung ano mangyayari. Ito, hindi nila mapagana yung laruan, no? So, ayan, nagantay ako kung mapapagana nila. Napagana naman nila yan sa huli. Ito naman, may nagle-lettering sa labas, no? Ano nakasulat? Yan, tempered glass. Wala lang, natuwa lang ako na nagle-lettering siya sa labas sa kalye. Yan, gumaganda na yung tama ng ilaw. Ito, isa sa pinakagusto kong spot dito sa Quiapo. Solid. Lagi kami makukunan dito. And ito, sakto ngayon, pagdating ko, merong ginugupitan ng buhok sa kalye, no? So, yan, kuhaan natin. Ganda ng ilaw dito, lalo na paghapon. So ito, pinapakita ko lang sa inyo dito na Street barber shop ah. ayan, kapag nakita na ako ng subject ko, kinakausap ko na, no, para mapalagay din yung loob nila. Ayun, ayan, papakita ko lang na hindi lang isang image lagi kung ano yung nakikita nyo. So madalas ang dami pang kinunan, no? At isa lang yung napili. Ayan, naghahanap ako ng angulo dito kung ano yung gusto ko. Ayun, so madalas yung picture na nakita nyo, hindi nyo alam, 7 images pala o 8 ang kinunan bago yun. Ito naman, gusto ko yung kulay and yung geometry, no? Yung mga boxes, mga shape. Tapos may nakalagay pang Batang Quiapo na lettering. So, yan, gusto ko rin tong image na to. Tara, lakad tayo. So yung bus na nakikita nyo sa kaliwa, yan yung bus na sinasakyan pauwi ng Pandakan. Nakalagay, Pandakan Transport. So dyan lagi ako sumasakay pauwi. Dumadaan ng SM yan, tsaka ng UN. O ito naman, natuwa lang ako sa idea na may nagpapahinga pa dun sa loob ng, ano ba yan, gate ba yan o pinto? Wala, natutuwa lang ako sa creativity ng mga Pilipino, no, pagdating sa space. Kaya kinunan ko. Ito, pabalik na tayo ng eskolta ulit. Yan, sobrang classic din ng building na to eh. Kaya sobrang lagi rin akong bumabalik dyan eh. Ayun, natuwa lang ako sa ano niya, sa medyas niya, tsaka sa Crocs niya, no? So ayun, pag nagsushoot ka, kung ano lang yung maisip mo, no? Di kailangan laging magarbo yung konsepto, no? Basta ako, yung lakad ko na to, gusto ko lang makuhanan yung mga na-miss kong bagay sa Maynila. Tulad nito, mga nag-aabang ng jeep. Nakakatawa, no? Iba-iba sila ng edad. Ito naman, nagustuhan ko yung pagka-posisyon ng mga tao, no? Tapos may jeep pa. So, ayun. Parang naging productive naman yung buong araw ko. Actually, hindi naman buong araw yan, no? Mga ilang oras lang sa Quiapo yan. Pero, yan, na-enjoy ko naman siya. And, feeling ko naman nakakuha ako ng mga images. Ayun, nakita ko pa si nanay. Kilala ko to eh. Tingnan natin kung kilala niya pa ako. Picture natin. Basta. Ngayon, so kilala niya pa ako, no? Buti naman. Pogi pa rin. Kasi kayo. Ayan, cute pa rin si nanay. So, ayan, kuha natin siya ng portrait.
nila? Mamaya maging wanted na ako dyan. Wala. Wala ka namang ginagawang masama eh. Oo. Wala na, bus na. Ayun, so, ayan, madalas nakipagkwentuhan talaga lang ako sa mga tao sa kalye. So, ito, tapos na yung rolyo natin, no? And, kala ko ito na yung ending ng vlog. Pero, wala nang mas gaganda pang ending, no? Nakita ko si Kuya Terry. Si Dap, kilalong si Dap. Yun o, nakita ko pa si Mang Terry. Ang unang photographer na nakilala ko. Photographer ng school namin. Yun o. Nag-boom ng yun. Yan. Yung camera ko, Kahit na sa kanya napuntang ang ko Canon 6D, 60D. 60D. Sira na ba? Malapit, Malapit na. Luma na yun eh. Marami ng differential eh. Pero Magic din talaga ang photography, no? Biruin mo, magkita pa kami sa dulo ng araw na to. So, ayun lang. Magandang ending. So, ayun. Maraming salamat kung umabot ka pa sa part ng video na to. So, isang malaking shout out din at pasasalamat sa Sunny 16 Lab dahil tuwing umuwi ako, sila yung nagpa-process at scan ng mga film ko dyan sa Pilipinas, no? So, yung mga makikita nyong images at mga nakita nyong images sa video na to, sila yung nag-process and scan yan. So, maganda yung quality and ayun, highly recommended sa mga film shooter na kung naghahanap kayo ng lab. Ano pa ba? Ayun, mamimigay tayong libro. May mga natira pa akong libro sa bahay diyan sa Manila na signed, no? So, mamimigay ako ng isa ngayong araw. So, ang instructions lang ay mag-comment dito sa video na to. Kayo na bahala kung anong ko-comment nyo, no? Kwentuhan nyo ako. At hindi ko alam kung paano ko ma-check, pero yun, sana naka-subscribe kayo sa channel natin. So, hindi ko alam kung paano ko i-check yun, pero bahala na. Yun lang naman dalawa na yun. Ano pa ba? Yun, kita-kita tayo ulit. Yun, sa wakas nakapag-upload na din, no? Kala ko matatagalan ulit ng 9 na buwan. Yun, buti hindi naman. So, yun, tatry kong mag-upload lang ng mag-upload dahil nga parang update ko na rin to sa pamilya ko dyan sa Pilipinas kung ano nangyayari sa akin. So, ayun, kita tayo ulit. Maraming salamat sa lahat at yeah, relax lang kayo.